Hello guys, good morning. Ako nga pala si Cyril Chato ng Bukana Vlog. Maraming salamat nga pala sa panonood niyo sa akin sa vlog ko. Ngayong araw na ito ay pupunta ako sa, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Basta kung saan lang tayo magpatad. Tara, samahan niyo ako. Dito tayo ngayon sa port ng San Fernando o Dipnay sa El Nido. Ginagawa pa lang siya, pa rin yung construction niya. Ayan, pala yung nagawa sa Roro Port yata ito. Ayan, ongoing pa. Ayan, malaking port ito hanggang doon. Ayan. Tapos ayun yung beach ng San Fernando. Andun. Hindi ko alam kung paano pumunta. Mamaya magtatanong-tanong ako. Pupunta ako doon, babalik ako. Nalagpasan ko na pala. Kala ko sa kabila pa. Ayan. Ito yung port.
sa San Fernando Beach, so former Dipnay ng El Nido Palawan. Ayan. Ang ganda pala dito, first time ko pumunta. Ayan, ang lawak ng beach na to. Ayan siya hanggang doon. Saka ang linis ng tubig, first time ko dito. Ayan, ang ganda, parang sarap maligo. Tapos doon na may mga batang naliligo, mga lokal. So yan guys, pauwi na ako. Sana nag-enjoy kayo sa video vlog ko na ito. Pang-i-hit yung subscribe button, saka notification para